Bakit? Pakajut ka dyan? Hindi, tatama daw tumaob. Dahil lang nyo, bili kayo ng bili na maliit. Hindi nyo pa nalaki, lalaki nyo. Brand ni Tino yun ah. Eh, kahit pranitido, eh, puta eh, puno-punuan eh. Isang case din na ano, isang case at dalawang bota eh. Oo, ang dami na no. Tapos isang G. 4 yata. 4 nga. Unang 2 Red Horse. Tapos nagpabili tayo tatlong grande. Oh, tapos tatlo din yung dalawa kay Lugay, tapos kay... Aba, oo nga. Magmamakdo ka ba? Oh, eh, sabi mo. Lilinis ka eh. Wala silang palabok eh. Sumunod na lang tayo sa Jollibee. Kaya mo pa ba? Doon sa naman ba? Di ba may Jollibee doon? Wala naman mga breakfast doon. Para dire-diretso na tayo. No? Nalaban mo yung ano ko, yung na pantalon, yung binigay ko siya, sabay-sabay mo nilagay. Hindi, yung maong na itim, yung, di ba nagbigay ako sa'yo, sabi ko, may aalis ako dyan. Nalaban mo din yun, ano? Abala, titignan ko sa ano. Matagal-tagal pala ako sa Thailand. Linggo ang alis ko, Sabado balik ko. 7 days. 7 days pa yun. Masarap talaga pag yung bagong luto, yung chicken ng Jollibee kaysa sa McDo. Kalsada eh. Eh oh, haba ng gagawin mo yun. Kaya matagal yun. Rest day pala nila pag linggo. Walang nagawa no. Dapat 24/7 ang gawa.
May pinadala ko sa messenger sa'yo kanina. Nakita mo? Ganda, no? Sorry, padala ko nga sa wife ko to. Aray ko. Ay, chat mo pala si Win na may nakahiwalay na siya na ice cream. Ako lang na nag-i-chat. Kawawa naman. Makananay si AG, ano? Kita pa lang niya eh. Ibig sabihin, okay yung ano niya. May nakakita sa roof na iyak eh. Pag nakita eh, kaya na nagwawala. Mami. Nga lang siya makapag-recognize na yung tatuakin. Ganun. Kasi ganyan eh, yung pagka-hyper niya. Sobrang liko. Pag yan eh, mag-i-improve yan. Pagkainin ng Joycel. Maraming bata eh. Pero galing magkula doon, no? Huh? Galing! Galing na. Eh! Orange! Tsaka yung yung lahat ng planet sa alam eh. Tsaka yung yung Eh, math. masipag sirot magturo. Yung math, galing. Masipag sirot magturo. January, February. Dahil sa gender, bibili daw sila e-bike. Patay si Uchi. Araw-araw mag-ano yung kuda! Kuda! Ganyan. Dahil tumatanggal. Akala siguro eh magkano lang, no? Oo, dahil taas city tarot meron na retas. Oy, kaya nga, akala niya yung mura. Dahil ko yan na lang sa'yo, walang bubong. Wala nang bubong ito e-bike. Ay, kung nilalagyan natin, ay, day what? Pangit. Hindi naman magagamit, hindi rin naman mayatid, kalapit-lapit. Gender, Akala siguro ano lang, yung hindi man alam pa pera nun. Akala toys lang na. Ay, hindi na natuloy yung lechon. Sayang eh. Ewan. Nabanggit pa man din kay kuya. Sabi ni Yatro siya, inibitan si kuya nyo to, wala ko handa. Sabi nakakahiya doon sa hinanda sa atin, hindi natin matatalbugan. Eh, ano lang si kuya, alam ni kuya. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Okay sana kung natuloy. Bakit hindi natuloy? Wala, hindi mo ba masabing hindi niya tuloy kasi doon mo pala malalaman pag malapit na. Pag malapit na, katulad mo kay Lee.
Si Tinawagan Mami, siya. ang lakas ni Mami kay Mayora. Yun nga daw kasamahan niya eh. Kasamahan niya yun ha. Oh. Hindi daw tinawagan eh. 7th birthday din daw nung ano. Eh, ano sinabi niyo kay Gucci? 21st birthday. Ano, makalagay. Two hearts running wild. Eh, paalam ka kay Ayla. Hindi tayo mag-fun. Kasi sa garahe. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. Okay ba yung chino ba? We're gonna be two hearts running wild. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regret. Ganito habang sa ginagawa yan. Wanna dance to the light, Center. pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Sana naman magtagal yung dalawang order mo. Sinuloy yung Di ba yung order mo sabi tuloy ko kami? Diba sabi niya magtatagal tayo ng tapos mo. Ay, siya ano mo yan? Ano lang may stock yan. Ang layo kasi Bel Air. Mm.